Hi guys, gagawa tayo ng slime. So, yun po yung liquid Ariel ko. So po guys. Tas ito po, glue. So, ito po, dapat kailangan po ito. Sorry po kasi ganito lang po. Sige, simulan na natin. Ito po. So, una, ito siya glue. Konti. Ganyan lang po nga glue na yan. At saka ito po, yung Ariel. Ito po yung Ariel naman. So, konti-konti na. So, ayan lang po. Baka hindi, palpak yung ginagawa ko. Pakita mo naman. Ito po siya. Ito po yung slime ko, guys. So, nagawa na po. Kunti na lang ang kulang, guys. Kunti na lang po ang kulang. Wait lang, guys. Kulang pa ng glue, guys. So, yung slime ko, guys, okay lang po ba? Ito po yung slime ko. So, ayan. Wait lang, guys. Sticky siya. Kailangan pa siya ng Ariel. Wala, sticky naman kayo ni. Ariel liquid. Saktura. Uy, saktura do. Di bita ka balong. Lain kayo. Lain So kayo. po yung slime namin. So, ayan lang po. Thank you. Bye. Susunod na po bukas.